Sa PRE, Pasko na, magbibuild sa PRE. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa panibagong build guide natin this 2018. So alam nyo naman sa mga matagal lang subscriber ng PRE dyan, gumagawa tayo ng build guide every year. Pero ngayon, gagawa tayo ng gaming PC na medyo naka-budget kasi itong build guide nito is 20,000 pesos lang. So isa tong budget build guide. So ayun nga guys, pasalamatan natin si Transcend, si AMD, si ASUS at saka si Corsair para sa pagpo-provide ng mga gagamitin natin ngayon para sa ating budget build guide. So papasalamatan ko rin kayo mga pre na mga sumusuporta dito sa channel na to. At kung bago ka naman sa channel na to, huwag nyo kalimutang mag-subscribe para lumaki tayo and also makapag-provide pa ako ng maraming videos para sa inyo. And lastly, hindi lang build guide ang gagawin natin ngayon, kundi mamimigay rin tayo ng isang Transcend SSD 220S na SSD. So, ayun guys, hindi lang build guide, papag-giveaway ko tong SSD na ito sa isa sa inyong nanonood ngayon sa video na ito. So, para malaman nyo kung paano sumali sa giveaway nito, hintayin nyo sa end ng video na ito kasi unahin muna natin yung mismong build guide. Alright guys, so simulan na natin ang build guide na ito. Unahin ko muna sa CPU, gagamit tayo ng Ryzen 3 2200G. So isa tong 4-core processor na meron ng integrated GPU sa loob, which is isang Radeon Vega 8 na GPU. So sa mga budget build, sa tingin ko pwede itong processor na to kasi hindi nyo nakakailanganin ng isang video card or isang external na GPU. So ito yung gagamitin natin para sa budget build na ito. Ang price naman ng processor na yan is 5,500 SRP. And also take note sa mga price na sasabihin ko pala dito sa build guide na ito is yung price or yung SRP niya as of now na sinushoot namin tong video na ito. So prices may vary over time. Next naman is yung kanyang motherboard. Gagamit tayo ng ASUS XA320M gaming motherboard. So isa to sa mga budget motherboard ni ASUS na tingin ko mag-fit dito sa build natin. Kaya na itong mag-support ng 4 na DDR4 RAMs na may capacity up to 64GB. Meron din itong M.2 slot and also supporting niya yung mga latest video card ngayon. Pero hindi tayo gagamit ng video card kasi nga integrated na dito sa processor natin. So I think okay na okay tong motherboard na to kasi meron din siyang RGB. So kung may mga RGB lights kayo, RGB fans, pwede nyo isaksak sa header ng motherboard na ito. And also supported niya yung Aura Sync. Meron rin siyang RGB dito sa gilid. So nag-RGB yung motherboard. So sa lahat ng features na yun, price lang ang product na to around 3,000 pesos. So nag-fit talaga siya para sa ating budget build guide. Next naman is medyo pamilyar sa mga nanonood na dito sa Pinoy Rig Enthusiasts. Ginamit natin to nung gaming and non-gaming DDR4 memory na video kung saan pinag-compare natin kung may difference ba talaga yung mga generic RAMs tulad nito and also sa mga gaming RAMs na nakikita natin ngayon sa market. So kung gusto nyo panoorin yon, nakalink yan sa video description or may lalabas dyan sa taas. Panoorin nyo yon kasi magandang video yon at saka nakakatawa siya kasi ayun nga, 2 RAM yung pinaglaban namin literal. So ayun nga, gagamit tayo ng Transcend DDR4 RAM. Meron tong 4GB per stick and also 2,400 MHz na speed. So price naman ang isang stick ng 1,899 pesos or 1,900 pesos per stick. So pag bumili ka ng dalawa, mga around 3,800 yung magagastos nyo. So hindi ka nalugi doon, 8GB na tayo na naka-dual channel. Para naman sa ating storage, ito naman yung budget option ni Transcend para sa mga naghahanap ng mga budget SSD. Ito yung Transcend SSD 220S. So, isa tong SATA SSD na may 120GB storage. So, ni-review natin yung M.2 version nito sa ating channel. Kaya kung gusto nyo panoorin yun, panoorin nyo lang, nakalink yan sa video description. Again, or lalabas dyan sa taas. Pwede nyo ilagay yung M.2 dito kasi may M.2 support naman siya. Pero, yun nga, pipiliin natin to yung Transcend SSD 220S para sa ating build guide ngayon. So, price naman to around 1,900 pesos. So, pasok pa rin siya sa ating budget.
Pumunta naman tayo sa power supply, gagamit tayo ng CX500M ni Corsair. So sa mga matagal lang nanonood dyan, alam nyo naman, ilang beses na natin nagamit tong power supply na to at hindi pa rin siya nag-fail. So pwede nyong gamitin actually yung CX500 version nito, which is yung walang M. Ibig sabihin non-modular kasi semi-modular tong power supply na to. At ginawan pala na nag-compare din pala kami ng isang modular at non-modular power supply gamit yung dalawang versions nito. Kaya kung gusto nyo mapanood yan, i-search nyo lang sa channel namin. So ayun nga, may tiwala na ako sa power supply na to. Ilang beses na natin siya nagamit sa mga previous build guide and also 80 plus bronze. Okay rin yung kanyang stability pagdating sa kanyang power input and output para sa PC nyo. Take note, wag nyo titipirin yung power supply nyo. Basically, sa lahat ng build guide na nakikita nyo, power supply actually yung pinaka-importante kasi siya yung sobrang tagal lang mag-i-stay sa PC nyo. Kahit nag-upgrade ka na ng GPU, motherboard, RAM, SSD, and so on, yung power supply mo is nandun pa rin. So, wag mo titipirin yung power supply mo and also wag kang bibili ng generic power supply kung ayaw mong mag-New Year agad. Pero ayun nga, yung CX500M ni Corsair is okay na okay para sa ating budget build guide. Ang power supply naman na ito ay may SRP na 3,000 pesos. And last but not the least, yung ating case na gagamitin, which is yung Corsair Carbide Spec 05. Isa to sa mga budget gaming case ni Corsair ngayon. May SRP lang na 2,900 pesos. Naka-acrylic panel na siya, so ma-appreciate mo yung loob ng PC mo and also meron na siyang kasamang isang fan. So yan yung gagamitin nating parts para sa build guide na ito. Pero kung meron na kayong similar build tulad nito at gusto nyo lang mag-upgrade para mas matumaas pa yung FPS sa mga games na nilalaro nyo, tingin ko mas okay na dagdagan nyo lang ng RX 550 ni Radeon. So, okay na okay itong video card na ito dahil ma-improve na ito yung FPS ng games na nilalaro nyo kaysa gumamit ng isang integrated GPU. Pero don't worry, hindi to kasama sa ating build guide. So, 20,000 pesos build guide pa rin to. Pero kung willing kayo mag-add ng 5,000 pesos, magiging 25,000 pesos gaming PC to kung magdadagdag kayo ng video card. So ayun guys, ano pang hinihintay natin? I-build na natin tong PC na ito at babalikan ko kayo sa benchmarks.
ayan guys, natapos na natin yung build ng PC na ito. Makikita nyo naman, sobrang ganda ng kakalabasan niya. And also, pwede pa kayong magdagdag ng mga fans dyan at saka ng RGB strips kung gugustuhin nyo. Pero hindi yun kasama sa budget natin, kaya hindi ko ginawa. So, ayun nga guys, ang ganda naman ng kakalabasan ng ating build and also napagana natin siya. So, pumunta naman tayo sa benchmark ng PC na ito. Ang ginawa namin is nag-benchmark kami ng mga esports games tulad ng CSGO, League of Legends at PUBG. So hindi na tayo nag-try ng AAA games dito sa PC na to kasi alam ko hindi niya kakayanin yung mga latest games ngayon. Sa CSGO naman at League of Legends nakakuha tayo ng above 60 FPS gamit ang integrated graphics ni Ryzen at saka yung video card na ginamit natin. Though hindi umabot ng above 60 FPS yung ating PUBG benchmark kapag ginamit mo lang yung integrated graphics ni Ryzen 3 2200G. Pero makikita nyo naman, on 1080p, kaya naman niya maglaro on very low settings kung meron kang RX 550 na video card. Kaya ang tip ko sa mga bibili ng ganitong klaseng build o yung susundin yung build na ito is kung talagang gipit kayo sa budget, 20 to 25k lang malalaan nyo, gawin nyo na lang 720p yung mga games na nilalaro nyo para umabot siya ng above 60 FPS kung sakali mang hindi kayanin nung PC na ito yung mga games na gusto nyo. Pero ayun nga, almost 60 lang tayo sa mga games na nilaro natin. Actually, above pa dun sa CSGO and League of Legends. So mga ganong klaseng games lang ang kakayanin ng ganitong budget na PC. Mga esports games tulad ng CSGO tsaka ng PUBG. So siguro yung mga Rainbow Six Siege, pasok din yan, Dota 2, at saka yung mga iba pang esports games ngayon. Pero yung mga latest AAA games katulad ng Monster Hunter World, tsaka yung iba pang malalaking games ngayon is sa tingin ko hindi kakayanin kahit mag 720p pa kayo dito sa PC na ito. So yun yung malaking letdown kapag gagawa ka ng ganitong PC kung price lang yun around 25 or below 20,000 pesos. So ang masasabi ko sa mga gamers na medyo budgeted dyan yung nagtitipid, mga students pa lang, is okay naman tong mga ganitong klaseng PC kung ang nilalaro nyo lang is yung mga light to moderate na games tulad ng CSGO tsaka ng PUBG. Alam ko yung iba naman sa inyo, hindi naman kagad naka 60 FPS or PC Master Race glorious gaming experience dyan. Lahat tayo nagsimula sa mga low spec gaming tulad ng 720p at saka naka low setting. So, ito magandang pasimula to para sa mga mag-i-start pa lang ng kanilang gaming career or esports career. Yung mga gusto maglaro ng CSGO dyan or mga ibang esports games, okay na okay itong PC na ito para sa pagpapracticean yung mga games. No, don't worry naman guys kasi upgradable pa rin yung mga parts na nilagay natin dito. Actually, pwede magstay yung ating power supply kasi 500 watts siya at ang hinuhugot lang nito kasama yung video card is around 125 watts overall on full load. Tapos kapag wala naman yung GPU is nakakahit lang siya ng 77 to 80 watts per hour. So, yun rin guys, budget na to at saka medyo tipid din sa kuryente. And also, ma-upgrade nyo yung video card at saka yung processor niya along the way. So, mag-ipon-ipon lang kayo at mas gaganda pa yung performance ng PC na ito kung paglalaanan nyo ng pera sa pang-upgrade. So para sa conclusion ng ating video, okay na okay yung PC build natin ngayon para sa mga gusto palang mag-start ng kanilang gaming career. Also, na-upgrade rin naman to, hindi ka may stock sa mga components na pinili natin, kaya hindi kayo mapapabili agad ng mga bagong parts kasi pwede nyo naman i-upgrade to isa-isa tulad ng processor tsaka nung video card. So ayun guys, dyan natatapos ang ating AMD budget gaming PC. So pumunta na tayo sa ating giveaway. So alam ko yung iba sa inyo, ito lang yung hinihintay sa video na ito. And also in-skip nyo na siguro papunta sa end ng video para malaman kung paano sumali. So simple lang naman, kailangan nyo lang mag-subscribe at saka mag-comment kung paano nyo matutulungan yung mga future builders natin dyan tsaka yung mga ibang gamers na gusto gumawa ng kanilang budget PC. Kung may marerecommend ba kayo, kung second hand ba na parts ang bibili nila or brand new, mag-usap lang kayo sa comment section at pipili ako ng isang comment na mananalo ng isang Transcend SSD. So yung Transcend SSD na ginamit natin dito, which is yung Transcend SSD 220S 120GB SSD, ay ipamimigay natin sa isang lucky winner. So ayun guys, i-announce pala namin yung winner na yun sa aming Facebook page, which is makikita nyo dito. So dyan rin yung date kung kailan matatapos itong giveaway na ito.
Also nga pala guys, nagbebenta rin kami ng ating limited edition PRE Dry Fit Polo Shirt. Kaya kung interested kayo, pumunta lang kayo sa Facebook page namin at pumunta sa shop para makita yung available na sizes. So ayun guys, good luck sa mga sasali at sana isa sa inyo ang manalo ng Transcend SSD. So pasalamatan ulit natin yung mga sponsor natin, si Transcend, si ASUS, si AMD at saka si Corsair para sa pagpo-provide ng mga parts na ginamit natin dito. Kaya guys, kung gusto niyo itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo about this PC build or may suggestion kayo, mag-comment lang kayo sa mga comment section at baka kayo yung manalo ng SSD. Kaya guys, kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe. Maraming salamat mga pre at see you on the next episode. Huwag niyo kalimutan, subscribe tsaka comment